What's up guys? Welcome to my channel. Hahanap ka ba ng murang Bluetooth headset? Yung tipong kailangan mo lang sumagot ng tawag habang nagde-drive ng motor. So ngayon mag-unbox tayo. Without further ado, intro na yun. Baka ito na ang para sa inyo. For only like say 700 plus pesos, Gearelec. So tingnan natin kung ano laman. Packaging, thank you sa SHOPEE JNT. Alright, and so pagbukas mayroong user manual, BT12 helmet Bluetooth headset. So hindi siya intercom ha, wala siyang intercom feature guys. Bluetooth headset lang talaga siya. Okay, so ito yung instructions dito sa likod, is yung mounting instructions. Kakabihan dito mamaya. So nandito yung buong Bluetooth headset. Ito yung microphone. Labas natin yan. So, ayan. Ito yung Bluetooth. So, para buksan to, i-press and hold nyo lang yan. Itong call symbol. Press and hold. Tapos, pag nag-flash siya ng blue and red, yun na yung pairing mode niya. Alright. So, patayin na natin ulit. Ganon din. Hey! So, ito yung speakers niya, dalawa left and right, kahit saan dyan. Ito yung unit, Bluetooth headset. Ito yung microphone. Okay. So, meron kayong, tawag dito, Velcro. Ayan o. As you can see, foam part siya kasi yung sticky part is nandun sa likod ng speaker. Alright? So, yung Velcro nyo, merong double-sided tape sa likod para madali siyang ikabit sa helmet. 4 na piraso yan, guys. Mayroon ding extra foam. Wind slayer ang tawag ko dito eh. Para yung sa hangin is hindi ma-record din. Hindi marinig sa mic. Tapos, USB Type-C charger. And may mga spare parts kayo dito just in case gusto ninyong kapalan yung attachment. Okay, yan. Spare parts. Para dito yan. So, in case na maikli ito, i-adjust nyo lang ito tapos para mas sa mga makakapal na helmet yun. Okay. So, ikabit na natin. Bali, tatanggalin nyo itong dalawang to para maalis. So, pag tinanggal nyo yan, na ang itsura. Tadang! Okay, so ang piling helmet natin is from Angkas. Kasi kailangan ko siya habang nagda-drive. Tapos, kapag tinatawagan ko din yung customer, hindi ko na kailangan tanggalin yung cellphone dun sa cellphone holder ng motor. So, ito na lang. Pipindutin ko na lang to. Tawagan ko na yung customer, tapos angkas na na. So, dito natin sa ikakabit. Oo, di ba? So, tanggalin muna natin yung foam. Right, foam. Kaliwang foam. Doon natin ilalagay yung earpiece. Kailangan mo ng Phillips positive screwdriver para matanggal itong part na to. So, na-install na natin, na-connect na natin yung Bluetooth dito sa cellphone. Tapos, pwede na tayo tumanggap ng tawag at makareceive ng mga booking. So, ride safe sa lahat. And like, share, subscribe. Thank you for watching, guys. See ya on the next vlog. Bye!